Hi guys! Welcome to another cooking vlog! Ayan, mayroon tayong banana Q. Mag-banana Q tayo dahil mayroon tayong saging na saba. Saging na saba. Okay, so balatan natin lahat. Ganito ako magbalat. Ayan, so yan na yung mga nabalatan natin na saba. Ang tataba. So magpainit na tayo ng mantika sa ating pan. So i-check natin kung pwede nang maglagay. Ayan, so pwede na. Ilagay na natin ang banana. Ayan, kailangan iluto muna natin ng konti, mga half cook, ganun. Bago tayo maglagay ng brown sugar. Dahil ang ating lulutuin ngayon ay ituturo ko kung paano pakapitin ang sugar sa ating banana Q. Ayan, so nilagay ko na lahat guys. Iprito natin ang saging na saba muna para maluto siya. Kasi yung brown sugar, madali lang yun mag-melt pag nilagay na natin. Since kumukulo na ang oil. Ayan, so ihalo-halo lang natin para hindi siya masunog. Banana Q ang isa sa aking favorite snack and kamuti Q. Di ako nagsasawa dito. Banana Q, kamuti Q, plus pansit. Oh, walang kasawa-sawa. Kayo guys, ano ang paborito ninyong Pinoy snack? Anong Pinoy snack ang namimiss ninyo? So, yan. So, malapit na siyang maluto. Lutuin pa natin ng konti. So, maglalagay na tayo ng brown sugar. Sprinkle muna. Ayan. So, maglalagay na ako, guys. Nakikita nyo yan? Nag-melt na yung sugar niya sa ibabaw ng banana. So, dahan-dahan lang yung paghalo natin. Take time. Para kumapit talaga yung brown sugar sa balat ng banana. Kasi ganito yung gusto ko, guys. Ayan. Kumapit na siya, guys. Kumapit na ang sugar. So, dagdagan pa natin. Kinamay ko na, pero siguraduhin lang natin na malinis ang ating kamay. Naghugas na din ako bago ko ginawa yan. So, halo-haloin lang natin.
para maidikit yung brown sugar na nasa ibabaw. So, ipaloob din natin yung mga ibang saging natin na hindi pa na-coat ng brown sugar. So, ito na. Nakikita nyo na. Okay na siya. Perfect! Na-coat ko na ang brown sugar sa ating banana cube. See that? Excited na akong kumain nito. Diba? Madali lang siyang gawin. Ang pagluluto lang nito talagang binabantayan mo siya. Ayun. O, na-coat na yung brown sugar sa ating banana. So, pwede na to, guys. Balik na lang. Focus natin para makita nyo kung paano siya nag-coat. So, kapit na kapit si brown sugar. Dahil yun naman talaga yung goal ko. Ayan, natusok ko na din. Let's eat! It's perfect! Na ang aking goal na mapakapit ang brown sugar sa ating banana cue, it's merienda time! Tara na guys, kain na tayo! Yum, yum, yum! Thank you for watching, and if you're not yet subscribed, please subscribe to our channel, and God bless! Bye!